upang ikaw ay luwalhatian ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatuwid magay sa Nilwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin na ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin na ibinigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanglibutan sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alis mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayong ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin na ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan, na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan,
Ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipagkikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin na inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Mag-umpisa yata na po mamaya kata mo. Malugod, mapagpalang, kaya kanang igpa. Igpangin yung pinagitay ti Diyos ko, miras na naman po yung kaya manyamba. Bang kuryanda ka, ampong pamintuan, yung kaya kang pangay, Espiritu, ampong yung katutunan. Igpangin nga ba kay ti Diyos ko, salamat po ka rin pagkalugod. Pagkabiye kaya ka rin, ampong sikat. Ilab na po na yung laygawal. Salamat po ngayon nga ba kay Diyos ko ipiyang ampong sa belang ni kakapatid. Miras kaya nga pong kapayapan. Kaya ni Santuario ang ay tintiya kang kaya panuwanan. Sa po Diyos ko, ngayon nga ba kay Diyos kayang pag-aralan na paksa. Diyos po manila sarong bidabok, walang darin kayang puso ang pong kaisipan. Ban kanita Diyos ko, ketang banda na pakarinig kayang salpan kaya ng mga nangyaring mangyari nga pagkarinig kayang balang pamilya. Ipasalamat po ngayon nga ba kay Diyos ko ikayang ampong sablang mika. Sargo Diyos ko nung ninuman po kaya kami ng ating bibitakinan ampong kapanandaman. Diyos ko sargo po atang mamanuli kami mga baklas ngan sa po ban kanititang kasangkanan karikikeng balang sariling payar po manyaring manatling karikikeng balang biya. Ginoo sargo tulutan mo ngayon pinagitay ti kayang ampong sablang mika kapatid. Diyos ko sargo king sakita darla na po ning nganin. Diyos po, saragoy kami palasal pantaya. Amanalig kaya ka. Ping banal mong lagyos, Diyos po, saragoy. Kaya po malyaring miyabuban-ban kanita. Kita pong kasangkanan karikikeng balang sariling payar po malyaring manatil karikikeng balang yet. Ginoongin yung pinanditay ti Diyos po, manipat po ka ng sablang mangayin. Manipat po ka rin sablang kayo na kanampong sablang membro. Diyos po, nung ninuman po itang mimina. Patukuran mo kaya nga nasapuban kanita Diyos ko. Makanya kaya pang sumulong kitang banda na pakarinig kaya kasalban kayan. Ipangin nga ba kay ti Diyos ko na narugong ahigan ti mikareti. Diyos ko nang limo po yung puryanta ka ampong pamintuan ni kaya kang pangay Espiritu ampong king katutuan. Ipasalamat po ngayon nga ba kay ti Diyos ko ikaya nga ampong sablang ni kakapatad. Ginoo, bendesyonan mo kaya nga puban kanita. Makanyang kaya lalong mahigit mga satsat. Karintin kaming tungkulan kaya kaagana po yung paring kaya kaming matilampang pengaring makatagan. Diyos po, nila po yung magsimulaan po may patutugin kaya kayong kasalpan kaya na kayong adorang napon. Sa po Diyos po, diyan mo pa pong sika na ng pong persaban kanita. Mga kaya pang miyabiyabi bang sumuyo kong mamito pa rin mo rin. Ikpaangay ng oras sa iti Diyos po, manibat po ka rin kaya kayong kapatid. At pinili mo ka rin dakal Diyos po, sargo po ngaman mo pong sika na ng pong persa. Ikasapo yung manimunang pong mamilatan karing banaldan tungkulan kaya kaban kanita karing adotang bukas. Manyan daw malaya nga gawa rin tingkap na pong tungkulan kaya ka. Paangin pinagitay ti Diyos po. Salamat po ilarete rin kaya kayang samu kaya ka ang pong kayadwanan. Diyos po sargo manya mo puntang kapan ang tila pong mabanglungayin king banabong harapan. At makanya ni naman puntang kapan tangmal mong bendesyo ng pong pamipala aking lagunan ni Yesus sa kekeng tagapagligtas. Ipapamilatan mingan po sa blagya ka magpakabilan man. Iyan nasa po. Salamat po.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakamatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyo binidad.
kabyasnan. Yapin yay da. Dingat yung belwan at kabyasnan karing kaya kayong kaisipan. Mumunang mituturo ing lugod kaya kayo. Nung bulayan yung banebanin, ing kaya kayong kabilyan. Ing kaya kabaning panahon, ing balang domino, sasagiwalang alang patugot, ding turo at kabyasnan libuta diyo. Dapot, nung kapilan niya mabibiya sa ing tao, karin niya gigising ing kayang kamangmangan. Kanitaya gigising ing kakulangan ing kabyasnan. Lawan nyo ing kaya kayong kabilyan ngene. Nung lalawan nyo, mas may gitla ring anak amaintang. Mas may gitlang makadapat kingat yung lugod. Anong nuka rin mayayakit ya ing kababanalog ing karelang puso. Naging saglit tayo oras, agyang pinalume, agyang kimuanan me. Dinan meng tinapin, tatanggapaneng makatiman ingat yung tinapin. Anya sisiwalat ko kaya kayong ngini. Nung kapilan niya may biyasa, may kakilala, karing kabyasnaning tao. Kanitaya maging mangmang. Dapat, nung may tatanam lamo, dulang ding puso yung dingat yung kabyasnan at pamag-aral aki kayong daramdaman. E namayakit king balang metong kaya kayo ing mipapanyukad kayo nung ang ganu ka rin mipapanaton ing miyayal wangaske ning kaya kayong bi huling manatili ya ing lugod. Ing lugod, pibabata na ing sabla. Nanamnaman na ing sabla. Dapat lawan niyo. Ulit-ulitan ko. Nung may biyasa ni ing tao. At timbangan na ing sablang bagi. Alwa ing kakulangan at kamalyanan ing kaya kayong kapatad yang lalawanin balang huling may papagmasabang kayo. Lawan nyo yung kaya kayong sitwasyon ngayon. Ding mapilan, maliligaligla king karelang pamangan. Maliligaligla, ingat yung mayayakit ngayon kasalukuyan. Dapat nanong takot na ning taong magobra at tutupad karing kayang katungkulan, karing kayang obra. Ingupaya na ning banwa yang maging kalasagyo.
mas maigit kong migagana ka. Nung ala kong pegobran, ala kong pupulan. Ing sablang bage kakilala yu. Nung suryan yu at pag-aralan, ing kaya kayong kabilyan. Ing banwa at panawon ake kayong gigulan, makaba ng makaba. Sablang daramdam king pinanditaitin. Nung isagiwa ko ring kakong panabilin king aldo na ning napon, lamig kulang. Pagawa ko ing prosesong insenso, balanggat panapon, karing kaya kayong ubong tuknangan. Pilan lamo ring misadsan. Huling bayo miras, ing mitakdang kapanamdaman na yan, mabilog ayato. Penabilin ko na, ing metong aprosesong gawa na ning tao. Ing lilito sakit, ngining kasalukuyan, manibat king hangin. Dapat ulit-ulitan ko, ing amanong ayni. Wala nung takot yu at kapigaganakan nung pasakot ka. Alang metong man kaya kayong masintang abi, nung gawan yung ganap ing panabilin. Huling bayo pamiras ing bagay ngayan, hinye ko na yung paralan nung nano yung gawan niyo. Dapat ding mapilan kaya kayo eno misadsad king wastong oras agawan. Anya ngini king pinanditayti manabilin kong pasibayo. Minukit king mesa. Manibat king tutuki yung Aldo Novena. Balang Novena. Mitipon kayong dayami. Mas kanuwanan nung dayami inke kayong gamitan. Mikulkul kayong anggang butit ing lalam na. Dinan meng dayami. Abe-abe kong manalangin. Kaybat na ning nobena, gawan yung improsesong ayni. Adwayang beses, paruminggong gawan nyo. Pakikumanan nyo, makapitipon kayo. Halang-alang mo man, hingkabilyanan ning mabilog ayato. Eya ukod adwa o atlo ing gawa king prosesong ayni. Gawan nyo ini kay batna ning nobena, king sular na, king santuario. Bayo ye isara, ingat yung nobena, gawan tamo in proseso. Ingkilkulan yung yan, dinan meng dayami. At kay bat, tangabani, dinan yung insenso. Pakikumanan, ingat yung asok, diretso. Eko korba, ang busno ka rin. Buri ng sabyan, matatanggap ya ing ayin at panalangin na ning tao. Ing asukayan, laganap yan mabilog ayat. Ban kanita, bubuko, nung lalawan nyo ing kayong sitwasyon, nuyanti kayong posible ing kayong gagawan. Kaya metong apyalong at biru-biru ing bagyang ayun. Anya nung pasakop kayo, gawan yung proseso. I kayo ing mamupol, alwaya ko. Huling i kayo ing makatuknang babo na ning labuat. Anya bakit sisiwalat ko kaya kayo nung kapila niya may biyasa makakilala ing tao karing amano kanitaya maging mangmang. Bakit? Huling magdepende ing tao king sarili ng pelwan. Mas may gitnang kilalanan ing sarili ng kabias na. Ding sablang tatanggap at ali karing kakong amano ngeni salamat.
Mas maigit sana nung kawul-kawul kong magobra. Abe-habe kayo. Halang-halang muman, ing sakit alilito ngening kasalukuyan mabilog ayan. Bilang karagdagan, karimbalang kubo yung tuknangan, gawan yung imparalan, itampuntong alas 6. Nung ating dayani, mas kanwanan nung dayani, hindi karimban nito. Ngini, o tangala na kayong ay isadyang dayani, ing awsan yung uling malyarya. Kabudya mo insenso, ing kaya kayong tutubod, o tutugtog, ingat yung dayani at ang abanyo o uli. Dapat hanggat ating dayani ay akakalap yu ay sabiyayo, mas kanwanan nung yang gaman. Hanggat agagawayo in proseso, ingat yung gagawan nyo ay ba't na ning nobena, ing solar na. Ulitan ko man sara imetong akan in amanong ay ni mo ingat yung proseso lawan niya habang nanyaning sitwasyon presisong dahilan umitagon kayo. Iyo paninayan. Ingat yung infeksyon, yung respiratory. Yan, ito niyang maging dahilan ng virus. Dapat, aking sina, aking kapanamdaman na yan. Agyang iya makanyan kaselan kalalaming virus. Adatang kingkahanan ng tao. Yan ang isipan da. Yung dati ng isipan. Anya pakitwanan yung pakitwanan. Yung eko mangupo, eko sisipon. At eko lalagnan. Magiging paralan na yan. Yang pinandit yung proseso mo yan. At kay ba't din binutil na ning abiyas kapasadya ko direktibang dati
kabukal na nita, pasalak mo. Yang inuman na, mabilit ka kami. Kalang ko. Ilang papay mo makatatlo.
ulagan ayampon kabaldugan ing miyayalwang paralan ababiya ko ting pinanditayti ing ginagawan ng tao. Tinggap yu ampong ali ipong mapilang salamat. Ing mayulaga hiras siya ing netong amensahe pililibugtan. Ing sablang wastong paralan wastong sukat wastong panahon. Deng makuyat kong aman. Deng makuyat kong lamak. Ing kakong Panginoon. Pakul ko iniya mong sular na yung santuario. At abe-abe yung gaman. Nung alamuring maragol apresisong maging dahilan ay datanging tao pakikwanan yung datang kabang makanyan mumaning sitwasyon lingki kayong kabilyan mabilo gayato binang maselan ing lilito kapanamdaman. Kailangan uli nung isaraye kayong kilub ng santuario, makanano yung gawa ng proseso. Maging ding bandera, iwas-was yula. Sabi-sabi na. Salamat. Ing bagay ngay ni karagdagan mo. Kabang mo mang makanyaning sitwasyon. King kaya kayong panahon, ngining kasalukuyan. Makanyan pa mo ing gawan yung palan. King kaya kayong nobena. Den kakong lugod king pinanditayti. Maya payoras kekongan. Ing kakong bendesyon at pamipala. Ilalambong ke kaya kayo kekonangan. Ing sablang bage, ing pupulan nyo. Lawan niya ing kaya kayong kapatad. Ayat yung miglakbayan. Miras kang mapayapa. Yatad kang mapayapa. Agang ka king kakong harapan, king pinanditay ni, daramdaman mo yung kakong presensya. Yung tulanan ng kakang puso, mo asukad. Yung sablang misteryos, tengalan mo king aldonan ng napon. Maging king daratang apanawon, makanyan mo naman, kabang magobra ka. Yako yung sinuyo, dinalo libuta diyo, Apostol Santiago, kapayapan kaya kayo.
Magandang umaga po sa ating lahat. Una po ang ating Panginoon, ating mga magulang kasama ngayon, ating mga kabataan. Alam niyo po, ang paksang ating tinatalakay, ang tema po ay karma tungo sa kasakdalan. Ano po? Tulad po ng nabanggit ng ating batlaya kanina, kung ano ang ating itinanim, siya rin ang ating anihin. Tulad pong tayo ay mapalad ngayong araw na ito dahil ang tungkulin natin ay nagawa nating gapanin. Sa araw pong ito, tatalakayin po natin ang ating referensya dito po sa Mateo 9:2. Basahin po natin. Ito po. At narito dinala nila sa kanya ang isang lumpo na nakahiga sa isang higaan. At nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, ay sinabi sa lumpo, "Anak, laksan mo ang iyong loob, ang iyong mga kasalanan ay pinapatawad na." Naipatawad na. Ano po? Tulad po ng isang lumpo, ito po ay linapit sa kanya. Ito po ay sinabi niya, dahil po ang kanilang pananampalataya sa kanilang puso ay buo. Kaya po sinabi niya, pinatawad na siya. Ano po? At dito naman po sa basahin po natin sa Mateo, ang ikalawang referensya na po, para po maliwanagan tayo. 5:26. Ito po. Katotohanan sinabi ko sa iyo, hindi ka aalis doon sa anumang paraan hanggang hindi mo mapagbayaran ang katapusang beles. Ayun po. Tulad po natin, hindi ka mapaparoon sa kanya. Ha? Hanggat ang kauli-huli ang beles. Ang gusto pong sabihin, ang kauli-hulihang ginawa mong kasalanan po, ay mapagbayang paraan ng reincarnation. Ano po? Pinatotohanan po yan ng ating mga batlaya, ang reincarnation ay totoo. Kaya po tayo 3 beses babalik po tayo hanggat hindi natin nalilinis ang ating espiritu sa pagtupad sa Panginoon. Hindi po tayo makakarating sa Kanya. Kaya 3 beses tayo po ay mamamatay at babalik kung hindi po tayo natatapos sa ating mga trabaho sa Kanya. Yun po ang sinasabi dito, ang kahulihang beles. Ito po ay dapat po nating pangalagaan sa ating sarili, na sana po ay labanin po natin ng lahat ng dumarating na tukso sa ating buhay. Dahil po tayo ay nananampalataya, tayo po ang dyablo, ay inuusig po tayo, sumisingit siya. Dadapot po ikaw ay nasa katuwiran, darating po ang pagsubok sa iyong buhay. Ang dyablo po ay tutuksuin tayo, kaya po dapat maging matatag tayo. Dahil po ang ating Panginoon ay mapagmahal. Ano po? Siya po ay nagpapatawad sa may sala. Basta taos po lamang sa ating puso ang ating paghingi. Siya po ay patatawarin tayo. Hanggang dito na lang po ang aking naibabahagi sa inyo. Marami pa po akong kasunod. Binabalik po ng mga isa sa ating humahawak.
Una po sa lahat, ako po'y nagpapasalamat sa Diyos ay muli po ay nagtipon-tipon tayo ngayon at binibigay ko sa inyo ang pagbati ko pong magandang umaga sa ating mga kapatid sa pananampalataya. Napakalungkot po narinig natin yung pananampalataya kanina, lalo na po yung hindi nakapaghanda. Dahil po sa ating mga krisis ngayon sa buong mundo, narinig ko po kanina yung aking diwang napag-aralan doon. Lagi pong nag-aalala yung karamihan, lalo na po yung walang pagtitiwala, walang pananampalataya sa Diyos. Kahit po sila may pananampalataya, minsan kulang naman po sila sa gawa. Ako rin po, hindi ko malaman. Baka naman sumusobra ako sa gawa o kumukulang, ano po. Hindi po rin natin malaman. Pero ayon po sa ating pag-aaral bilang espiritista, mapalad po tayo. Dahil sinasalaysay pa rin po, itinuturo niya ang mga daan sa atin. Dahil po, madalas magkulang ang tao. Pasalamat po tayo sa Diyos, yung banal na Espiritu. Siya po ang patuloy nagtuturo sa atin. Tinuro po sa atin ang proseso. Binanggit po yung mga nag-aalalang mga tao. Minsan, kapag po naman nag-lockdown, wala kang mabibili. Kahit na may pera ka, saan ka bibili, hindi ka nakapag-anda. Eh lalo na po yung walang pera, sila po nakakaawa. Gusto man, kahit po nalalaman, gusto nilang bumili, paano po sila? Napakahirap po. Kaya, nakapauna na po sa atin yan, bago po dumating yung krisis na yan, yung mga sakit na dumarating na hindi po natin namamalayan. Alam po ninyo, sino man po sa atin kung meron pong nag-aalala sa buhay natin tungkol po dyan sa mga ganong bagay, hindi po tayo nawawalan ng pag-asa. Yung dahing natin, kahilingan natin, ilahan po natin sa Diyos dahil po tinuturo ng banal na ebanghelyo. Ito po ang unang gawin natin para po tayo'y hindi mapahamak, hindi maangkin ng mga krisis na yan. Buklatin po natin yung banal na ebanghelyo kung ito po ay ating suriin at gagawin. Sa Filipos 4:6 po, yun po, para po hindi mapalisa ang tao. Bago po tayo tumungo sa ating tema. Sabi po dito, huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Diyan po ang punto natin sa ngayon. Dahil po, dumarating na po yung mga iba't ibang paghihirap sa mundo o karamdaman. Mga kapatid ko po, kasi po magaling po ang panalangin. Kahit ano pong bagay na dumarating sa atin, kapag po nanampalataya tayo kay Kristo Jesus, tinanggap po natin siya ayon po sa kanyang mga salita, hindi po tayo matatakot kailanman. Isa pa, yung banal na batlaya, yun po ang guide natin, tinuturo po ang paraan. Nasa tao na lamang po kung hindi tanggapin yung mga proseso na yun na itinuturo ng daan sa atin. Sila lang po ang napapahamak doon. Kaya tayo pong mga espiritista, mapalad po tayo kung tayo po ay magiging sakdal sa paggawa. Katulad po ng tema, tungo po kasasakdalan. Yung karma po. Yung karma po minsan, yung tao magnanakaw, pag biglang pinatay, pinagbabaril, yun, pasalamat siya. Ganun po yung tao nakarma rin siya. Diba? Yun po'y paghihirap din yun. Pero po sa tunay na ating pag-aaral, yung kahirapan po, karamdaman, iba't ibang huring sakit na gumagala sa tao, dumarating sa tao, yun po ay para sa akin, karampatan lamang po sa atin yun. Yung tema natin, para po mapapagbayaran natin, nagiging dalisay po ang ating pagkatao. Kayo po ba'y naniniwala? Ang karamdaman po kasi yan,
Kapag po nagkaroon ng karamdaman ng isang tao, lalo na yung mga proseso ginagawa natin, yun po, pinapakinggan po ng Diyos yan, lalo na po sa mga taong matuwid. Banal na ebanghelyo din po ang nagtuturo para po tayo magkaroon ng katatagan, kapanatagan, yun po. Buklatin po natin, 5 Santiago, sa 5:15 po, Santiago. Yun po ang totoo. Lalo na po yung mga kapatid nating matutuwid dito, ipanalangin na may sakit, mawawala po kung mananampalataya sila. At ang panalangin ng pananampalataya ay magliligtas sa may sakit at ibabangon siya ng Panginoon. At kung nagkasala siya, ay ipatatawad sa Kanya. Napakabait po ng Diyos. Lahat po sa Kanya. Lahat naman po sa atin, lahat naman po sa Kanya, hindi naman po napapasa atin. Kasi po walang perfectong tao. Si Kristo Jesus lamang po ang perfecto. Ano pong ginawa ng ating Panginoong Jesucristo? Inako niya lahat ang ating mga kasalanan ng kanyang paghihirap. Para lamang po ang tao ay maging sakdal. Pagkatapos naman po ang paghihirap na yan, si Kristo Jesus din po ang magpapapatibay sa atin. Kaya yung ating tema, buklatin po natin ang ating tema. Lagay po natin sa screen. Ito po yung masusing pag-aaral dahil po sa ngayon talagang krisis na. Marami na po yung mga taong naliligalig. Ano po? Yung tema natin dyan, yung tema natin. Balik po natin yung tema. Ito na lang po kung ayan po, pagbabayad, utang o karma tungo sa kasakdalan. Kayo po ba'y naniniwala pagka ang isang tao ay nagkakaroon ng karamdaman, katulad po ng binasa natin ating kapatid, yung lumpo? Yun po, dahil lumpo na, lagi pong tumatawag sa Diyos na nampalataya siya, pinagaling po ng Diyos yan, si Jesucristo. Ay yung tao, hindi nga lumpo. Minsan, napakayabang pa kung maglakad, kung walang karamdaman, kakantsawan pa yung lumpo, hindi makalakad. Minsan, meron pong taong ganyan. Pero sa tunay na buhay, yung lumpo na po yan, pagka pinatawad, yun po papasok sa karyan ng langit, pero yung mayabang na naglalakad na yun, dito lang po sa lupa yun eh. Yun po ang malaking paghihirap. Napakagandang lalaki, kung lumakad ang yabang, walang kakilala. Kaya po, mainam po ang tao. Kapag po nagkakaroon ng kahirapan, karamdaman, nagpapatigil po yan sa kasalanan. Kung paano po ang ginawa ng ating Panginoon Jesucristo, that time siya inangaral, tumigil po yung pagkakasala sa lahat ng taong nanampalataya. Nasa banal na ebanghelyo din po yan. Buklatin po natin yung unang Pedro 4:1, basahin po natin. Yun po. Kaya kung tayo po'y magkaroon ng karamdaman, pasalamat po tayo sa Diyos. Dinadalisay po tayo. Yan po. Kung paano nga si Kristo ay nagbata sa laman, yan po. Ay magsandata rin naman kayo ng gayong pag-iisip sapagkat siya na nagbata sa laman ay nagpapatigil sa kasalanan. Gayon din po tayo. Minsan po, ako rin po may karamdaman. Pero minsan napipigilan ko yung pagkakasala dahil po may karamdaman ako. Gusto ko pong inom ng alak, sumusobra po ako sa pag-inom. Binigyan ako ng sakit, nakakapagpigil ako ngayon. Mainam po. Kasi ang spiritual, material, magkaiba po. Subukin mo. Kontrahin mo yung utos ng Diyos kung di ka papatayin. Papatayin ka ng laman. Ang laman ay kapwa laman, mamamatay. Espiritu, hindi po namamatay yan. Bumubuhay yung espiritu. Dahil po yung buhay natin, yung espiritu natin, ito po ang dapat nating alalaanin. Siya pong mangibabaw sa ating sarili. Ito pong bigyan natin daan o diin. Huwag nating ayaan, mangibabaw ang pita ng laman sa atin. Bakit po kaya ganon? Sunod po natin sa 3. Kung ano po yung katuruan ng ating Panginoong Jesucristo na ating pigilan. Ayun po nakalaan sa 2, sa action ko po. Ay sa ano po? Sa 2. Sapagkat
upang huwag na kayong mga buhay sa laman sa inyong nalalabing panahon sa mga masamang pita ng mga tao, kundi sa kalooban ng Diyos. Yun po ang kaantungan natin, sa kalooban ng Diyos na po tayo patutungo para po magpakasakdal tayo, para wala tayong kapintasan. Ano po? Diyos din po, si Kristo Jesus din po ang mag-guide sa atin. Eh kung wala po tayo kay Kristo, sabi na Banal na Malaya, walang kaligtasan. Di po ba? Alam naman po natin, ang laman, gawa ng laman, kamatayan. Ang espiritu, bumubuhay yan, di namamatay, magpakailanman. Higit sa lahat, yung salita ng Diyos. Napakagaling po. Kung ito'y ating maatim sa ating puso at isipan, yung diwa ng ating pag-aaral, nakaukol po. Ang karamdaman po, wag mo nating maliitin yan. Normal lang po yan. Mga kapatid ko po sa pananampalataya. At tulad po ng sinabi ng ating Banal na Batlaya, lumpo po. Tulad po ng mahinang pa po daw papasok sa karyan ng langit ang pilay. Kung nagkakasala yung paa mo, putulin mo. Paano po pagputol nun? Paano po? Hindi ko naman po sinasabing reincarnation yon. Dahil po alam ko baka mayroong hindi naniniwalang reincarnation, may naniniwalang reincarnation. Ang sinasabi ko lang po, nasa tao yan. Kung gusto mong putulin, di putulin mo. Masakit po yan, ano? Ibig ko pong sabihin, huwag mo nang pigilin mo, mangibabaw yung espiritu natin. Pigilan po natin yung paa para hindi magkasala. Para na rin kung pinutol mo nun. Ang ibig sabihin, pinatay mo ang gawa ng laman. Yun po ang ibig nang sabihin. Ano pong sabi ng Banal na Ebanghelyo? Colossus 3, yan po, 5. Basahin po natin. Anong sinasabi niya? Patayin nga ninyo ang inyong mga sangkap ng katauhang na nasa ibabaw ng lupa, pakikepit, karumian, basamang pita, basamang nasa, at kasakiman, na siya'y pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Ayun po. Yung mata mo, nagkakasala, dukitin mo. Madudukit po natin yon sa personal na bagay, sa literal? Hindi po. Ibahin natin ang ating pag-iisip kasi tinanggap na natin si Kristo, nananampalataya na po tayo. Yung ating mata, huwag mo nang ihirap sa pagkakasala. Patayin mo yung nakikita niya, hindi yung mata mo patayin mo. Patay tayo, pag dinukin mo yung mata mo, bulag ka, hindi ka na makakita ng chicks dyan, yung maganda. Nasa lupa pa po tayo. Di po ba? Bago po ako magtapos, dahil po marami pa po maaaring magpapahayag dito, ang masasabi ko lamang po, kung ating susundin ang salita ng Panginoong Jesucristo, ay para po tayo ay maging dakila at sakdal sa Kanya, magkaroon tayong katatagan, Diyos din po ang nagbibigay sa karangalan ng tao. Hindi po tayo pababayaan ng ating Panginoong Jesucristo. Ito pong kalulian, bago po ako magtapos, basahin po natin. Sa unang Pedro, 5:10 po. Yun po ang katotohanan. Ayan po. At ang Diyos ang buong biyaya sa inyo'y tumawag sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kay Kristo. Pagkatapos na kayo'y makapagbatang sandaling panahon, ay siya rin ang magpapasakdal, magpapatibay at magpapalakas sa inyo. Di po magkaroon tayo ng pag-asa kapag po ang pagtsatsaga ginawa natin, yun po'y nagbubunga ng katatagan yan. Sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ibinuo sa ating puso sa pamagitan ng Espiritu Santo na ating tinanggap. O basa, 4:5 sa Roma po yan. Mahaba pa po, sabi ko ito na lang uli, ano? Sige po, sa tao Roma. Datapwat, sa 4 po muna. 5, Kapitulo 5, versikulo 4 hanggang 5. At ang katyagaan ng pagpapatunay at ang pagpapatunay ng pag-asa. Hindi tayo mabibigo sa Diyos. Sunod natin sa 5. At ang pag-asa hindi umiiyak sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay nabuo sa ating mga puso sa pamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin. Doon lamang po yung mga espiritistang tumanggap kay Kristo Jesus, yung nananampalataya, hindi naman po lahat. Kasi po yung hindi nananampalataya,
Hindi po tatanggap ng ganoon. Yun po'y laban sa Diyos sa kanyang kautusan. Para po tayo maging sakdal, bayahan natin ang pagtitiis ang pagbabata na yan na siyang mangibabaw. Ayun po ang sabi ni Santiago sa unang Santiago 4 po, basahin natin. Opo, 4. Sa Santiago. Sulat ni Santiago, Kapitulo 1, versikulo 5. Basahin po natin. Mali po pala, ilagay nyo sa 4. Ayun po. Ayun po ang ating pag-aralan. At ang inyong pabayaan ng ipagtiis, at ang inyong pabayaan na ang pagtitiis ay magkaroon ng sakdal na gawa, yung mabubuti nating gawa. Yun po ang dapat nating gawin. Upang kayo'y maging sakdal at ganap at walang anumang kakulangan sa Diyos sa kaharian ng langit. Maraming pong salamat at magandang umaga po sa inyo. Muna po yung papuri king apong Ginoo. Ya pong malugot kong yapag ngayon kayabakan na iti. At mo rin po kay kayong sablang atiyo ngayon ay lang kapigaganakan uring balo ko karimbalang metong kay katamo yung Diyos ya po yung mamilatan. Salamat po king kayo daw na iti miras na naman bang malyaring mag-aral tamo ang pong magsiyasat karing sablang turo. Nung no ka rin, ding pangakong titi pakyakatamo, king alam patugot, tuturo da katamo, kitang minarapat tanggawan. Aya ko po, ako da kalasabyan, waring asabi doon ang po hanggang pamagaral, naisipan ko, mitalana lang, at tandanan lang, karing katang katandanan, ding hanggang panabilin, kita pong binasa na ning kapatad, 4:6 na ning, ano tayo? 4:6 Filipos. Tandaan taya mo po ito. Kailangan po kano yung tao mapanalangin niya ban kanita yung anumang bagay kaligaligan makuya kaya katamo. Yung kaya baka na iti yung pamagara lamiyapag ya liwaliwala po tungkol po karing lumpo. So yung po palang tingwana na ng tao metong niya pong bayad kasalanan. Alo pa na po yung lumpo ang niya nga sabi na yung kasalpantayanan mo nga na pekayapan da ka. Anya po itamo minsan daratang kaya katamo karing liwa-liwa tamo nga kakit karitang alwang agle atin ang lumpo atin ang pile atin na pong masura panlalawi minsan yung tao may kakasalaya. Pero uring mayakit lang ang pong matatangal kaya katamo itamong tao kailangan talang pinuan din kaya katang sarili. Nano yaman yung ikitamong matsura, yung kalupatang tao, isang gunita niya mo po, nga pong Ginoo, na eta naman natulban kanita, eta na may kakasala. At isipan ko po, dakala rin bisang magsalita, kaya ko po, sabi ko na mo po, manalig tamo, ang pong paratitang mapanalangin, kaya nga pong Ginoo, uring mapanalangin, makaugnay yung Diyos at itamo yung ata nakatamo. Maya payabak po kaya kungan. Salamat po. Magandang umaga po sa ating lahat mga kapatid at mga magulang. Sa araw na ito ay nakita kong marami po tayong dumalo sa ating pagtitipon. Kasi po sa mga ibang sekta, pinagbabawal nila muna ang pagtitipong ganito. No po. Baka magkaawahan sila. No po. Ang ating namang pamunuan ay pasamantalang pinagbabawal muna yung pagdalo sa mga anibersaryo. No po. Kasi sa anibersaryo, kuminsan hindi na po natin kilala ang dumarating. No po. Pero yung pagsamba naman, alam po nating tayo magkakapatid, alam natin kung sino ang hindi nating kasama sa ating local center. No po. Kasi sa anibersaryo po, kuminsan hindi man espertisa dahil may gandahan,
pupunta po siya para makikain. Kaya ito po ang pansamantalang pinagbabawal ng ating pamunuan, lalong-lalo na sa ating mga kabataan, na siguro pansamantala wag muna silang dumalo sa mga anibersaryo, no po. Dahil ito po ay para iwasan natin, no po. Kagaya po ng sabi ng Banal na Batlaya, tinuturo po niya ang mga kaparahanan, no po, na dapat nating iwasan, no po. Pero tayo naman, hindi tayo umiiwas, no po. Pumupunta tayo sa kung halimbawa sa ibang lugar, no po. Doon mo sasaglapin ang mga anumang sakit, di ba? Kung di ka nag-iingat, no po. Alam mong bawal na lalong-lalo na yung mga kabataan natin, no po. Libot dito, libot doon. Kaya pansamantala, dahil ang pag-iingat ay siyang mabisang kaparahanan para po maiwasan natin, no po. Kahit man sinasabi nating Banal Batlaya na ano bang pakialam natin sa sakit na yan kung tayo ay talagang mananampalataya. Pero sabi nga ang Diyos, nasa Diyos ang hawa, nasa tao ang gawa. Pero ang kawaan ka ng Diyos, no po, ikaw naman matigas ang ulo mo, no po. Kung saan-saan ka pumupunta, no po. Alam mo nang mayroong sakit na ano sa Tagalog, lumilibot. Po. Oh. Gumagala, no po. Tapos tayo pupunta doon. So ano po ang mangyayari? So sa atin po, sabi ng Banal na Batlaya, kahit itinuturo niya yung mga dapat nating gawin, tapos tayo po ay hindi nag-iingat, ano po, ano ang mangyayari sa atin, ano po. Kaya sana po sa ating paniniwala, alam po nating tayong lahat mga kapatid sa ating pananampalataya, talagang sabi ng ating pamunuan, talagang dapat tayong mag-concentrate, no po, sa ating pagsamba. At ang una, para yung mga banal na espiritong gumagabay sa atin, para ituro po ang mga kaparahanan, no po. Tulad kanina, yan po ay kaparahanan na turo niya sa atin, no po. Na sabi niya, kung ang isa sa atin ay hindi niya gagawin, no po, nasa kanya na yon, no po. Pero at least talagang binigay niya po ang pasabi ng banal na o ang pasabi ng Diyos, no po. Kaya nasa atin po ang dapat gawin, no po. Nasa sa ating kasarilian ang dapat nating gawin, no po. At ngayon po ang ating siguro tatalakay akong konti sa ating paksa, no po. Kung saan po ang ating paksa ngayon ay ang pagbabayad utang o karma tungo sa kasakdalan, no po. Alam po natin mga kapatid, pag mayroon tayong ginawang kamalian sa ating pag-aaral, alam po natin mayroon tayong pagbabayad, no po. Pag ang tao ay gumawa ng mali, alam natin sa Diyos ay ating pananagutan ang lahat ng mga kamalihang ating ginawa. Kaya po sabi ng ating pag-aaral, ito po, sabi niya, bakit nga dumaranas ang mga ng mga kahirapan at tiisin sa buhay ang mga tao o tayo, sapagkat ito'y pagbabayad utang lamang sa mga kasalanan, pagkukulang, pagkakamali na nagawa natin sa nakalipas na buhay o kasalukuyan man. No po. May batas na sumasakop sa pagbabayad utang ng tao at ito ang tinatawag na karma. Ang karma ay isang salitang sangkrito na ang ibig sabihin ay bunga ng gawain. No po. Ibig palang sabihin ang karma ay bunga ng mga gawain natin. So, limbawa, ang mga kapatid nung nahunang panahon ay ang ginawa mo puro hindi magaganda, no po. O, ano yung ang magiging pagbabayad mong utang kung saan po ang ginawa mo ay babayaran mo, no po. Di katulad mo sabi po dito sa madalit salita na anumang bagay na gawin natin sa ating mga kapatid
masama man o mabuti, ay sapalitang babalik sa ating sarili. Ibig sabihin, kung ano ang ating itananim ay siyang ring ahanihin. Kagaya po ng sinabi ng Batlaya kanina, kapatid, kung ano po ang ating itinanim, siya rin haanihin natin. No po. At tulad mga kapatid, halimbawa sa iyong kapatid, gumagawa ka ng mga kabutihan. No po. Siyempre, ang kapatid na yan, tatandahan niya po ang ginawa mong kabutihan sa kanya. Pagdating ng panahon na siya ay nasa kaluwagan, no po. Nung sa kanyang kapanahunan na siya naghihirap, no po, ay meron ka at binigyan mo ang iyong kapatid. Pagdating ng araw, mga kapatid, pag siya ang nagkaluwag, no po. Kumisan may sinuswerte mga kapatid, nung panahon niya talagang hirap na hirap siya, no po. Pero dumating ang swerte sa kanya, no po. Pagdating ng panahon, siya ay guminhawa sa buhay. So, alam niya pong balikdan ng mga binigay mong tulong sa kanya. Kaya kung ano po ang ating ginagawa sa ating mga kapatid, no po, sa ating kapwa-tao, no po, kumisan talagang babalik sa atin yung ganti, no po. Pero kung ginawa mo, kapatid, ay talagang masama ang ginawa mo sa kanya, no po. Inaalipos mo siya, no po. Kung anong masamang pinagagawa mo sa kanya, ang kapatid na yan, tatandaan niya, di ba? Na pagdating ng araw, pag ako ang nasa estadong nakaangat sa iyo, ay baka ganun din gawin ko sa kayo. Kaya, ang turo sa ating mga kapatid, lalong-lalo na sa ating pananampalataya, ay kailangan gumawa tayong mabuti sa ating kapwa, no po. Kasi sabi ng nakasulat sa Ebanghelyo, paano mo mamahalin ng Diyos, no po? Paano mo masasabing susumusunod ka sa kanyang mga utos na nasa simpleng bagay lamang ang sabi ng Ebanghelyo sa atin, na mahalin natin ang ating kapwa-tao na siyang nakikita natin. Pero ang Diyos hindi natin nakikita. Kaya gusto ng Diyos sa mga nakikita natin, doon natin gawin ang mga bagay na gusto niya. Kaya ito po ang palagi nating ginagawa at palagi sa ating tandaan, dahil ito po ang makakapagbigay sa atin ng pagsulong sa ating espiritu. At muli, magandang umaga po sa ating lahat. Isa pong mapagpalang umaga po at papuri sa ating Panginoon na siyang laging gumagabay po sa atin. Sa ating pong panahon, nangunguna po yung takot sa ating mga sarili dahil po lumalala po yung issue doon po sa COVID-19, no? Yun po ay bahagi lamang po ng mga inula ng Ebanghelyo na dapat lamang po na magawa at ito po ay makita ng tao. Dahil po sabi, ang Kapampangan na milisyaya bukuing kawayan, dapat di nga mano na ning Diyos, matupad at matupadla. Subalit mayroon pong mga kaparaanan na lalo na po sa ating mga pananalig o sa ating pong pananampalataya, ay itinuturo din po ng banal na Espiritu at ng sa atin kung ano po yung nararapat po nating gawin. Subalit kung minsan nasa tao rin yung pagkukulang, kung minsan no po, na hindi rin po natin nagagawa na nasa tama at sa husto. Kaya po kung minsan nagkakaroon po ng ulit na sabi o bilin sa atin ng banal, dahil po likas po tayo kung minsan malimutin po tayo tayong tao po malimutin, pero pag dumating na, doon natin po naalala, binilin pala sa atin ng banal na Espiritu na ganito yung gagawin. Subalit tayo po ay nagkulang. Pero ganun man po, kahit po tayo ay nagkulang, dahil anak po tayo ng Diyos, o anak po tayo ng ating amang Diyos na nasa langit, yung pagkukulang ho natin ay hindi na rin tinitignan yon. Ang sabi niya, ito yung ibibigay kong karagdagan, o yun po ang ibibigay sa atin ng
patlaya o ng banal na Espiritu. Kaya po ngayon, may binilin na naman po ang ating banal na Espiritu na dapat din po nating gawin. Kagaya din po sa pahulit-ulit pong mga experience ho natin. Ako po nung bata pa, siguro mga high school pa lang po ako noon. Nung pumutok po ang Mount Pinatubo, nagbilin ang banal na Espiritu na si Apostol Santiago, ganito po ang gawin. Magsunog po tayo ng dayami. Since back 1991 po yun. So ilang taon na po ang nakalipas. So ginawa ng mga tao po yun. Himala po. Biro nyo yung buong ating lugar pong ito kung minsan makikita ho na. Ngayon, ikutang. Nung pong utos nakatamo kaya ngayon ining banal ay Espiritu, since 1991 until now po, hanggang ngayon panahon tangin utos nakatamo daratang ngayon banal ay Espiritu. Kutang king kikatamo sarili. Itang sinsiradad tamo manibat king simula hanggang ngayon kailangan parehya po. Poto, sabyanan ng tao, paggawa na ng Espiritu, lalaban niya po yung kiyakang sarili. Kaya naman matanggap, sabi na. Kailangan buuya yung kiyakang sarili. Nakaluguran na kapatid, sabi na, gawan talang bina, ding panabilin, ayon kitang kikatamong kapanwalan. Panwalan tamo po na itang daptan tamo nga ita, makaibiyang luna sampong panulo, king kikatamong pang kasalukuyan na sitwasyon king kikatamong panahon. Po, although sabihan daman ding banal kay katamo na etamo tatakot king nanumang yan, pero kailangan tamo mo ring pong mingat. Ingatan tamo po, uling sabi na, mingat tamo. Mingat tamo ka rin kay katamong sarili. Anya po, ngeni, kay katamong kasalukuyan, gawad tala po ring paralan. Ngeni po, paingatan nakatampot ang kay pilit ta namang makisalumuha karing dakalataw, mumuntatang parati karing mall. Mumunta tamo nung ka rin laret ang taong magkubling mititipon. Samantalang yung pong sakit ay ni virus siya po. Virus siya po. Kaya mong angin miyawa ka. Pu'y tang mangan ka, miyawa ka. Kita mo pong angin na miras kaya ka. Yung biyasa, pilan mong metro'y dapat yung laut na kaya ang kasabi na po. Pero king kaya katamong pamaniwala, yung Diyos po, nung minsan, lipat na po nitang matibay tamong pamaniwala kayo. Yung Diyos po gagabayan, nakatamot tibiyan na laring paralan, amalyaring gawa na po ng tao. Nya, kailangan po, maging maingat tapa mo rin. Sana etamo po mababante kareming kaya katamong tamang gawa, uling istong may bante tamo, makalunos tamo mo rin. Sabi na, nung naning tiyan na mo, iya mo yung pupulan mo. Kaya po makanyan. Nung etala po gawan ding panabilin, at siya po kaya katamo. Pero, potangkay, eya mo sana man yung kanan ng tao. Yan po. Uling pong nung mikulang ka, bisa ang pongali at ka pong fines, ang pong penalty. Hanggang king kaya katamong may yakit ay ti, ating batas na dapat tukyan, ating tuntunan na dapat tamo pong gawan, pangya tamo po gawa, mapenalty ka. Kanya po, sana kalugaran na kapatad, reni pong kaya katamong pisaw-saw. Ngayon daw kayo di. 6,000 pesos la po. At reminders po, palagi po sabihan kaya kayo, aram pong tutuki mumunta Isabela, magpalista na la po. Po, then po tutuki ka nga mumunta Isabela at kay bat po, yung kaya katamo pong proyekta mo. Po, miras na la po. So, po yung kaya katamong project, yan po kakitsi. Pota po magtaka kayo. Po, intutuna po, uling detang kaya katamong makasadya, uling miras tamo po katang nung nanita sinadya tamo, ang ganan tala po. So, panibayong akbang na naman, panibayong paralan, panibayo pong gising, karing sablang talasal pantaya. Po, uling alata naman talagang maragul ang makatipon po. Nung no ka rin lamo miras, detang kaya katamong sinadya, yan po, anya po maka-stop ya pa hanggang yan yung kaya katamong project. Pero etamo po milala ko pag-asa. Etamo po milala ko pag-asa, uling balo ko po. Itipon tamo mo po kanyang puwersa. Amigpay nawa tamo mo po kanyan. So rin kaya katamo pong kapatid balikbayan, ikantayang balikbayan, nalay po ata, may kone. May kone po ata. At alay po ata, at may kone.
Mamamusta ko po, but pasalamat kayo po, ako may quarantine. Ako po kayabe kareta. Muna po yung sabla, payabot kaya po yung maya pa oras kaya kayo nga. Mo muna po king ginu at makanyang kaya pong mira sa ating kapayapan. Yung tutuna po nini bayo kaya po maglakbayan ni kana akong supling. Tatakot ko po kasi puling king virus. Unang sinabi ko po king kana akong pengari. Nung kay ikonsulta mo ko nung nanunong kailangan mi bang magbiyahe o ali. Anya pong sinabi na po ning banal na iya po yung mantabi nung makanano na ako pong inantabi. Anya pong bubuktot kaya po yung kanakong supling. Kung nano mo po rin sabihan da rin kalugurang po king kay king nung ka rin ko po bansang menibatan. King sabi da dapat nakamalalawos kasi super na ing virus sabi da po anak. Sabi ko alayan. Sabi kong makanyan. Sabi ko, ating kong, pero ako, kaya mo pong sarili ko sasabihan, ating kong protector kayabe. Anya, sabi ko, nung makanano kami, anyapin po niyang maglakbayan na kami, sinabi ko po, manalangin ko po, at sinabi ko, banal kaya kayo kung ang po panaliging sablang bage. Sabi ko po, nung makanayo ito pong sinabi yung makanano yung kong iningat, sana po makanyang kaya pong miras ating kapayapan kaya ni pong bansang ngayon. At pasalamat ko mo rin po, Ginoo, at kareng banal may mantabi, lalo na kanako, inganya rin ko pong supling makanya niya pong pigkalo. Anya pong bayo kumako, ako po talaga in-expect na makanita kabilis. Pasalamat ko po alang pupus, lalo na po kareng talapag-obra king Ginoo at makanya pong may pagkalupit ang supling. Dakala salamat. Kaya kanya. At intapa pong metong, kare lalaki. Ngani kaya paikit ni, dati yang kaya na ka na maglambis ko kaya, ne kaya. Yung kaya katangka patada isik po, paninayin tayo, beri kaya pong dandaman. Kaya na kanya po ini dati. Paninayin tayo po, bata yung akit ito. Paninayin niya po. Talakad na kakoy, paninayin da ka pala. Dagdagan miya po yung oras mo. Balak po talakad dyan. Anda na kaya man pong i-extend miya sana yung oras. Na po. Pero makanyan man, kan tutuki, sabi na po na. Tanda na niya po itang tutuki. So ngayon po, miras na po yung oras. Yung uling ngayati na lakad din kaya katang kapatad. Lawe mo na, kanita po. Ngayon po, magsalita niya naman. Lawe nyo natin pong patuto, mag-texto niya naman po kanita. So ngayon, breakya mo sanang dandaman mo naman yung patuto na kaya nga abroad marakal mo naman pala yung experience na ng kaya katang kapatad. Pero makanyan man, may katigya yung puso na o may tigtigya yung puso na kaya metong paralan. Kasi yung Diyos po gagawang paralan yan. Istong anak na kan talaga, sabi na, ka anak bastardo, yung tunay ng anak, nung pilampung pulong Domingo, pilampung pulong Aldo, paboran na ka, pero puwabang aba, paboran na ka. Balik at balik na ka po, king miyayaliwa pong paralan, gigising niya. So, makanyan man po, yung oras sa tune, at God bless you all ngan po kaya kung sana po kayang tutuki, maraming tabo.
no, Pasibayo. Kundi naman po yung kiking siyang kayukuan. Pasibayo makanya na naman po mayari, kiking paniti po ni Ken Mikakapatid. Ipangini pong korasan makanyang dakarugong pasalamatan at nung makananong makanyan kero kung miyabe-yabe, may papagaral iting Mikakapatid sana po. Potang muli na kami pa, niya po sana yung kabunteking kekengye, nung nanuman po sana yung sasambian daring kekang mga banal doming daratang, pero pauli daring kekeng pamanyawat kek at pamipasalamat ikpa, mina po sana mariaring tangalan pa iti. Nung datang man po iti Diyos ko, dala mo na mo po sana ketang alam mapinsalang kaladwa. Balo mi ikpa nung ikaying magkalubkarete ginuna nung manalang masulit, kanya kaya kake pilit mapisabi. Ikpadakal pong dakala salamat ngening muli na keng para ka rin keng sarasariling pupubong tuknangan. Sana po dinan mo keng sikanan ika po sana yung mingat kaya kami keng aldoman po ang pong bengi. Bidinan ka po sanang maragula paglugalan ka rin keng puso ikpabat yung upayang makanyang dakar mo agamit keng pamangailangan. Pasibayo, milaman po gisananing lamanan ng keng puso ginuy ka po yung mikibalo ang pong managit garet. Pasibayo rin na mo po rin pisasan metong mingdalong ang pong kayaduan ng ngening kautuan. Sana po tanggapan mo lang mabanglungayin, king kaya kang banalayarapan, at tanggapan mi naman ng limong pamipala, po yung kaya kang patnube, yung lagyo ng sa kaya tagapagligtas, iyan nasa sa